Nang ipinanganak ang sikat na celebrity na ito, ay naghiwalay na agad ang kanyang mga magulang at hindi kayo makapaniwala sa ilang taon silang hindi nag-uusap. Alamin ang buong detalye dito lang sa Get in Touch. Inamin ni Danny Barreto na sinusubukan niyang manumbalik ang komunikasyon nila ng kanyang strange father na si Kier Legaspi. Hindi kaila sa mga nakasubaybay kay Danny na hindi niya inimbitahan si Kier nang siya ay ikasal sa mister niyang si Savi Panlelio noong April 2019. Noong March 2019 ay nag-vlog pa si Danny na tanggap na niyang hindi sila on speaking terms ng ama. Pero noong taong 2020 ay naramdaman daw ni Danny na nais niyang makausap ang sariling ama. I spoke to him last year. I called him. Pag-amin ni Danny kay Vicky Bello nitong Hulyo 15. Patuloy ni Danny, I was very emotional. I knew he was just there. I wanted my daughter to know him. I don't want my daughter to grow up na what if she asked me about my dad. Wala akong masagot because I don't know what's happening in his life. Sa puntong iyon ay 7 taon na raw ang lumipas mula nang huli silang magkita at magkausap. I didn't even have his number. I had to ask for his number sa lola ko, his mom. I called him and we spoke. Ani ni Danny. Plano raw ni Danny na makipagkita sa ama. We kept trying to plan to see each other but because of COVID, hindi kami matuloy-tuloy. Ayon kay Danny, ang ama niyang si Kier at ina na si Marjorie Barreto ay naghiwalay noong ipinanganak siya noong October 1993. Lumaki raw siyang kilala si Kier pero hindi ito constant figure sa buhay niya. I don't think I actually celebrated a birthday with my dad. Growing up, that was actually a major frustration for me. Kasi syempre, when you have friends, you see them at birthday parties, tapos may cake blowing, tapos complete family pag may birthday. I didn't have that growing up. It wasn't naman much of a bubog. May mga alaala naman daw siyang nakapiling niya ang ama. Sabi pa ni Danny, we had a relationship naman. I have memories of him. Hindi naman total nothing. I do have naman good and bad memories. Growing up, masakit daw para kay Danny na hindi consistent ang pagkikita nila ni Kier noong kabataan niya. Because I knew he was just around. I know na hindi naman siya OFW. He's just within my reach. But when I got older and I had more freedom to reach out to him, I did. I tried. May pagkakataon ding tumira si Danny sa bahay ng amang si Kier. Balik tanaw ni Danny, at one point I actually lived with him pa for 3 months when I was 19. It was a very dark phase in my life. At that time, I wanted to get to know him. I wanted a different point of view. I lived with my mom all my life. I wanted to try to know my dad, so I lived with him. We had fun. Doon ko nakilala dad ko. We had a relationship. I have great memories of him. Pero doon din daw sila nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan. Paliwanag ni Danny, ba't naudlot siya? After 3 months, doon kami nagka-falling out. A fight occurred one night and then hindi na namin na-resurrect from that night. We just stopped talking after that night. Then it has been 7 years. Hanggang sa noon ngang nakaraang taon ay muling nagkausap ang mag-ama. Aminado naman si Danny na lumaki siyang sakit sa ulo ng ina na si Marjorie dahil sa kanyang inner wounds. I was a very hard child to raise. I was a prodigal daughter. Lagi akong naglalayas. Diretsong pag-amin ni Danny. Patuloy niya, ako yung very confused in life. Laging may issues sa school, issues sa life, issues sa friends, so my mom really had a hard time with me. I gave her so much problems.
Kaya kapag may hinihingi yung mom ko, okay mom, I'll give it. Ikinwento pa ni Danny na noong taong 2017 ay naglaya siya at nanirahan sa bahay ng paternal grandmother niya. Gulong-gulo raw ang isip noon ni Danny dahil kakahiwalay nila ng nobyo niyang sa 5 taon. I blamed other people instead of myself. Nadamay yung mom ko, nadamay lahat. I decided to leave. And then when I left, I live with my grandma, my lola, my dad's mom. I'm very close to her. Noong panahong wala si Danny sa poder ni Marjorie, nakilala niya ang mister niya ngayon na si Savi Pandillo. So at that time, that was when I met him. Hindi ko nakikita yung family ko nung time na yon. Balik-tanaw pa rin ni Danny. Sabi pa niya, ukol sa paglayo sa inang si Marjorie at 4 na mga kapatid, were very close. Me being away for 4 months, that was really hell for me. Super hell. I can't go back. Umalis na ako. Kailangan kong panindigan ito. I was very ma-pride. I admit that. September 2017 nang maging kasintahan ni Danny si Savi at ito raw ang nagsilbing positive influence sa buhay niya. Siya ang nag-tame sa akin, papangiting saad ni Danny. Ayon kay Savi, nang makilala niya si Danny ay wala nga ito sa feeling ng ina at mga kapatid nito. Sa isip daw noon ni Savi, I realize you may have had reasons for leaving, but at the same time, you need to do damage control for what she left in the past. What happened to your siblings, your mom? Pero hinintay raw muna ni Savi na magkakilala sila ng husto ni Danny bago niya pinayuhan itong makipag-ayos sa pamilya. Ikinasal sina Danny at Savi noong April 23, 2019. Ang anak nilang si Millie ay halos magdadalawang taong gulang. Ano ngayon ang inyong masasabi tungkol sa ating pinag-usapan? Huwag kayong mahiyang magbigay ng inyong reaksyon o komento sa comment section na ito. Kung ikaw at iyong kaibigan ay mahilig sa mga celebrity updates, ay huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share sa kanila para maging updated din sila. At ikaw din huwag kaligtaang pindutin ang bell button para lagi kang mauuna sa mga bago kong uploads na video. Makakapanood din kayo ng mga dati kong videos sa pamamagitan ng end screen at I button sa itaas. Maraming salamat sa palaging pagtangkilik sa aking YouTube channel. Hanggang sa susunod po muli na pag-upload ko ng video, antabayanan niyo po ang lahat at magchika-chika tayo sa mga paborito niyong artista.